Bicolana on the go. Let's explore. Hello guys! We're here at Jose Panganiban, Camarines Norte para bisitahin ang Turayog view deck. Salamat naman kay Manong dahil tinuro niya sa amin kung saan kami kakanan. Because it's our first time to visit this place. And road naman dito ay maayos, so walang problema pag nakapag-visit din kayo dito sa way mapunta sa Turayog view deck. Po, malapit na kami. Ito na yung dito pala. Jose Gold Mining Corporation. Oh my gosh, wait. Saan tayo pupunta? Tatanong kami. This is okay, pwede tayong dumaan. Checkpoint. Oo, checkpoint. Yung una nating natanungan. Kuya. Sabi kanina, nung una nating natanungan, malayo pa daw maigi. So, dadaan pa kami, lalagpasan pa namin yung church, then cemeteryo. Parang dalawang cemeteryo pa. So, bago talaga kumanan. Tapos, pagkakanan mo, matarik talaga yung daan. Patukad siya, which means Tagalog, mataas. Yun. Sa Purok, di na mabasa, 5. Purok 5. Ito na, Turayog yun. But it seems 127 steps. Hello po, open po. Parking? Okay po. Ayan, ito na po, Turayog view deck. 127 steps. On the go. Tara, explore natin ang area na to. Let's go. May entrance fee po. May bayad. 30 pesos ang isa. 30 pesos. Tayo ngayon sa entrance of Turayog view deck. And nandito si Madya. Madya, tanongin po namin kayo ng operating hours para po sa kaalamanan ng mga start. Actually, pwede daw dito mag-overnight. Dala lang po kayo ng tent. Tama po ba? You can camp here sa taas. Pero ma'am, dapat nagpapamuhay.
Kailangan nyo magpabook. Paano po mas Kasi- reach po? Facebook page? Facebook, Turayog Place, tapos Turayog Place, sabihin Facebook kung page. kailan. Opo. Kasi isang group lang inano namin. At least mga 10 kayo. At least 10 packs po ang pwedeng mag-camp. Pero yung parang isang group. I mean, meron po sila dito CR dito po. Ayun. Masya. Opo. And entrance fee po is 30 pesos. Yun. Sana po ma-try nyo rin. Maraming salamat po kang Thank you, ma'am, for Thank you coming. po. O, diba? Dito tayo nagsimula kanina, guys. Papunta na kami, pabalik na kami ng poblasyon ng Jose Panganiban. What would be our next stop? Of course, kapag pumunta ka sa isang lugar, you have to experience and to try their foods as well. So, syempre, nag-ask ako sa friend of mine kung saan ba pwedeng kumain dito. And sabi niya, meron naman daw dito 2 restaurants na pwede namin pagpilian. So, let's see. Let's try. Ayan, pababa naman yung way. So yun, first time kasi namin dito. Pero, if I were you guys, punta kayo dito ng sunrise. So, ang ganda makita niyo yung view during sunrise. Ay, ang ganda. Ang galing naman ng mga bata. So, balik na kami sa poblasyon. Hanapin natin yung Ivias restaurant. Kasi may 2 options kami. Yung Ivias at Nakasamang Pulaw. Yung nirecommend sa akin ng aking friendie, Beshi. Hello, Missy Beshi. Go! This is what I mean about the leche flan. Yes, halo-halo. Cooking nila to dito. Tagal na yung last time yung nakatry ko nito. Inuuna mo talaga yung tubig. Pwede nyo mag-mix. And, yun nyo, ang dami-dami ng sapat. Yung leche flan, yung pawala. Mag-overflow kasi kanihirapan ng try nyo. Must try, guys. Ibigas kayo kayo. Dito sa poblasyon ng Jose Panganiban ng Camarines Norte. Malapit doon sa LCC. Narinig ko kanina. Nagmarites pa. Okay, bye! Bicolana on the go.